Magandang gabi Pilipinas, hello world, again, Diyos Marhay na Banggi mga kasarog. It is our fourth game for tonight, fourth and final game dito po sa ating day 25 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur Elimination Round. Ito po ang tapatan ngayon ng Naga at ng Magaraw. Kasama pa rin po si Kapa Morgan and of course ang aking partner, Wadi John Bachiller. Good evening again Kapa and good evening sa ating mga kasoroga. We are witnessing the game between Magaraw and Naga. Ayan na, unang possession, unang score, mapupunta sa mga taga Magaraw. Yan, courtesy of that guy, number 31, na si John Russell Antiga. Ayan na. Si Grabata. A new guy and a new player I guess para sa Magaraw. Ayan na si Jamil Bulawan. Muntik ng isalpak ang tira. Muntak ng idakdak ang bola sa ring. Pero siya ang may na-challenge ni Taugan. Siya ang pinakamalaking mama sa loob ng court ngayon. He stands about 6'4". I'm talking about Jamil Bulawan ng Naga. Ayan na si Taugan again. Taugan. Natawagan ng offensive foul si Taugan using his shoulder para i-bump ang very lengthy defender na si Madridano. Ayan na si Asuwer against the zone defense ng Magaraw. Asuwer kicks it out to Aureliano, gives the ball to Madridano. Aureliano lobs it up to Jamil Bulawan for the easy two partner. Inihahatid sa ring, partner. Oo. Very good possession on the part of Naga. Bali yung rotation ng bola nila talagang kitang-kita na they are very organized and well-practiced team. Kaya, ayun, na si Asuwer against Taugan. Asuwer kicks it out to Madridano. Itong starters ng Team Naga ay hindi ito usually yung talagang starting unit nila. It's siguro because nakikita nila na medyo sa tingin nila kayang-kaya itong Team Magaraw. And kung makikita natin sa talagang sa height, talagang dominating itong Team Naga. Oops. Good spin move on the part of Jamil, kaso medyo nadulas siya. Pero ang bola mababalik pa rin sa mga tiga-Team Naga. Dahil na rin sa depensa nitong si Richard Remolio. Yes, another big guy for Remulla. Yan na si Villaflor. Corner 3, misses the shot. Ayan na, Jamil Bulawan with the easy 2 again. Talagang inihahatid na lang sa ring nitong 6'4" guy. Grabata attacking the defense of Madridano, pero sabi ni Madridano, no easy 2 on the part of Not in my house, sabi niya. Yes, and early substitution on the part of Magaraw. Pinalitan si Taugan, pinasok si Importante. Importante kasi, yes, nasa loob na si Importante. Importante with the baseline jumper, misses the shot. Villaflor grabs the rebound, kicks it out to Mon Aureliano for 3. No good. Rebound ni number 7 na si Rombaon. Ayan na, si Grabata, stop and pop for 3. Misses the shot. Madridano, outlets to Villaflor. Villaflor to Madridano with the easy 2. Napakagandang transition play yun on the part of Naga. Yes, partner. Kumbaga, ayan. Ayan si Importante, attacking the defense of Naga. Mintis, Aureliano against Rombaon to Asuwer, nabitawan ng bola. Grabata gives it up to Remulla. Remulla stops. Medium range jumper. Misses the shot. Importante. Same spot nung unang tira niya kanina and same result for Remulla. And a foul na natawag kay Importante. Importante, his first personal foul. Asuwer swings the ball to Villaflor. Villaflor, corner 3. Misses the shot. Rebound
ni number 31 na si Antiga. Antiga, binigay ang bola kay Rumbaon. Rumbaon, to Grabata. Grabata, importante. 4-3. Mrs. Muntik na. Remolla with offensive rebound for 2. Buti na lang at nandun si Remulio para sa putback na yon for Team Magaraw. And Asuer kicks the ball to Aureliano. Gives it up to Madridano. 4-3. Misses rebound ni Asuer. Offensive rebound. Binigay ang bola kay Madridano. Kaso na foul ni number 31 na si Antiga. So Madridano will trip to the line for 2 free throws. And si Madridano is a product of Daraga National High School partner during his junior days. And ngayon, he is playing under Coach Nuki sa Ateneo Dinaga Golden Knights. And proud Albayano ito, partner. Oo, tama. And naglaro siya as a defender doon sa probinsya natin. Yes, kumbaga, it's an honor na makalaro siya sa isang mga big leagues na ganito. Tama. Kumbaga, credit to... At his young age. Yes, very young and athletic. Magandang forward training ground ito para sa kanya. Yes, yan as importante again for 3. Misses, hindi pa nakakabuslo. Si importante, yan na naman, si Aureliano with the easy 2, partner. Grabe yung transition plays ng Team Naga talaga. Very composed, partner. Very, very calm. Kumbaga, systematic ang kanilang mga galaw. Tama, pati yung depensa nila. Look at the defense, medyo extended yung kanilang zone. Kaya medyo hirap ang mga taga-Maraw. Hindi nakakatira ng madali. Another defense na ipinakita ng Team Naga. Kahit medyo lamang sila sa height, ganun pa rin. 3 seconds lang to shoot for Magaraw. They have to throw this one out, pero hindi tumama sa ring. Kaya ayun, narinig natin yung buzzer. Ito na si Asuer. Asuer, grabe with the spin. Alam mo, partner, yung mga previous games, si Asuer talaga, he's coming off the bench. Kumbaga yun yung magic bunot ni Coach Nuki lagi na Asuer is providing off the bench, scoring, leadership, and syempre yung hustle ng player na to. Ngayon naman, kumbaga, nagantimpalaan ang kasipagan at ang hustle ng isang Asuer. Kaya ngayon naman, he is starting for Team Naga. Tama. Kaya ika nga talaga, minutes are earned, partner, not given talaga. Tama. So you have to work hard to earn your minutes and para makapasok sa laro. Parang si Looney partner Enda. Ayan na pumasok na partner ang aking paboritong player na si IERC talaga. Nagpa-picture pa ako sa kanya kanina. Nagpa-picture ka pa. Yes, partner talaga ang sabi ko very entertaining pag nasa loob ng court si IERC. Tama. On his 30s na itong mamak ito. At talagang may galawan ng IERC. Ayan na, Villaflor against IERC. Villaflor attacking the defense with a pump. Grabe, partner. Shot. Pumping in the air. And that's a highlight play for tonight sa first quarter natin. Ayan na, partner, a turnover on the part of Magaraw. Pero partner, grabe talaga yung galawan ni Josh Villaflor. And we have a timeout. Galing sa Team Magaraw. Siguro. Tama. Medyo nalalaman sila. At 3 minutes and 58 seconds. Siyam na po ang kalamangan ng Naga as early as now. Dito po sa ating, again, this is the Game 4 ng ating Day 25 ng Ako Bicol Cup Camarines Sur. Ito po ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Yes, yun na nga, partner. Katabang na, kasurug pa. And then, this is our last game or for our, yun na, partner. Yun. Grabe, partner. Talagang, sabi ko binomba. highlight play for this quarter. And ililista yan ng ating magiting na writer na si Iris. Tama. Possible sa mga plays of the week. Kasurug place of the week. And now we are back to our game with 3 minutes and 58 seconds remaining sa ating first quarter. Laban ng Naga versus Magaraw. First time ko dito, partner, sa loob ng UNC Sports Palace, and talagang masaya ko na nandito dahil alam ko, naririnig-rinig ko lang to dati. And ngayon, nandito ako sa loob. Yes, partner, kita mo naman yung
Gandang facility na kinater natin dito. Yung gandang pasa ni Oo. Jamil Bulawan para kay Mon Aureliano. Sabay tawa si Jamil because nakaisa sa doon. Oo. Sabi niya, nakita ko yun. Ayan na. Remulla gives the ball to Antigua against Madridano. Ai Arce, top of the key 3. Misses the shot. Rebound ni Remulla. Remulla against Jamil. Good defense. Ayan na. Si Jamil, kaso nakaapak ang kanyang size 17 na paa. Size 17. Kanina yung 15. nakaapak size 15. Ngayon, size Ngayon naman, 17. size 17. Kita mo naman, partner, yung luxury. Kung anong meron ng Team Naga, ilalabas mo siya Madridano and then papasok mo isang Julius Tiburcio. Oo, mas Talagang- matipuno. Oo. Mas experience itong Tiburcio. Yes, talaga, tama ka dyan. He is experienced kasi he played college basketball, hindi lang dito sa NCF, but also he played in the NCAA para sa Perpetual, sa pagkakalam ko. Tama. And he also played for the Albay Leg Yes, oo, sa tama. team ng Malinaw. Malinaw. Naglaro siya. Baga, he is a veteran boy. Forward talaga. Yan na si Jamil against Remulla. Asuer kicks the ball to Villaflor. Aureliano attacking. Bounce pass. Kaso na agaw na importante. Ayan na si Antigua. Gives the ball to Ai Arce. Ai Arce with the hop. Naagaw ang bola. Pero nakuha ni Ai Arce. Ay ni Asuer. Jamil to Tiburcio with the lefty layup. Under goal stop. Pasok yan, partner. Oo. Beautiful reverse layup using his left hand. Antigua against Aureliano. Gandang depensa. Ayan na. Medyo di nagustuhan ng ni Remulla yung depensa na pinakita. Ayan na. Jamil Bulawan. Muntik na namang i-dunk, partner. Oo. Nabibitin ako sa kanya eh. Ayan mo, partner. Mahaba pa ang oras para pakitaan tayo ni Jamil lang isang mga highlight dunk dyan. Slam dunk ano. Ayan pa, partner. Linabas si Jamil Bulawan. Pinasok si Aymar Sabayo. Grabe naman tong lineup ng Team Naga. Oo. But of course, di natin minamaliit yung Magaraw. Pero alam naman natin, lumalaban at lumalaban. Yung mga games ng Magaraw talaga, medyo entertaining din. And alam naman natin, up to the last buzzer, lumalaban yan. At ayun, kumana kaagad si Aymar Sabayo for Team Naga. Yes, si Antigua. Over Julius Tiburcio for 2. And na si Tiburcio, outlets to Aureliano. Tiburcio. Swipe ba importante? A new guy from Magaraw, number 50. Na si Cantalejo. Cantalejo will troop to the line for 2. Yun nga, partner, even the smallest guy in the court has the biggest heart on attacking the basket. Yun naman talaga dapat kahit maliit ka. Wala naman sa height yan, wala naman sa size yan. Nasa puso or desire to attack and to score. Ibig sabihin na nasa basketball court ka, naglalaro ka, you must do your job, ano man ang size mo, ano man ang position mo sa team. Basta't nasa loob ka, sabi nga, you always be ready. Yes, tama, partner. Ayan na, he sinks his 2 free throws. Partner, tiyan mo naman. And ayan na, a new guy from Naga, si Lim. Oh, si Alexander Lim. A product of NCF. And Bang Sablaon is also playing for NCF. So, ayan na, yung NCF, Naga College Foundation connection. Ayan na pala, 3 guys from NCF are inside the court. Si Tiburcio, Sablaon, and si Lim. And these guys are actually part of the original starting unit for Team Naga. And right now, they were filled in by Coach Sabio. yes, star-studded coach, partner. Oo. With Coach Nuki, Coach Mark, and Coach Peter. Tama. And their sidelines talagang good things will happen kung talaga yun ang mga coaches mo. And then, ayan, kita natin yung mga fans who are enjoying inside the UNC Sports Palace talaga. Partner, kung may time pa kayo, pwede pa. It's just the first quarter. You can visit and watch the games between Naga and Magaraw. Watch it live here inside the UNC Sports Palace.
Although napapanood po tayo sa mga Facebook pages ni Representative Saldico sa Ako Bicol Online TV and Ako Bicol Party List. Ganun din po sa ating YouTube channel. And again, remind ko lang kayo, pakisubscribe na din po kung nanonood kayo sa Facebook page natin. Pakisubscribe na din sa ating YouTube channel, Ako Bicol Cup. Yes, partner. Yun na. Kumbaga talagang ihatid sa atin ng mga laro, even live or in social media platforms. Talagang just to give you games talaga na high quality. Tama, tama. And papasok pa lamang po tayo sa exciting part ng ating liga. Right now, we're just finishing the first elimination round. Yan. Mendez, Bitin Tiburcio. yung tira ni Tiburcio Oo, doon. napatingin siya sa ring kasi medyo nabitin ang kanyang tira. Sabi niya kanina sa warm-up, okay naman Ba't dito hindi ko na i-shoot? Oo nga. Ayan na si Cantalejo. Passes to Antigua for 3. Challenged by Aymar Sabayo. Misses the shot pero RC with the rebound. With the fake. What a pass, partner. What a pass. But a sorry miss. Ayan na si Remulla with the offensive rebound. Sayang, Buti na partner. lang, na-shoot pa rin ang tirang yon. Yun na nga, partner. Pero sayang talaga. Kaya siguro talagang favorite player mo itong si Arce. And happy viewing pala sa kay Harry and Chin Rentoria. Galing kay Jody. Asan si Jody? Ewan ko sa taong yan kung nasan siya. That ends our first quarter, partner. Tama. With a score of 10-25 in favor of Naga City. At ayan, 15-point lead po ang hinahabol nitong Magarao kontra sa mas highly favored team na Naga. Pero who knows, baka mabaliktad. Sabi nga sa mga kalye-kalye, bilog ang bola. Tama, partner. And yan, nakikita natin some of the highlights during first quarter. Kumbaga, Jamil Bulawan imposing his will as early as the first minute of the first quarter. Talaga, 3 consecutive inside baskets talaga. And yun na nga, sinundan ng mga magic shot and mga bombang tira ni Josh Villaflor. And tingnan natin kung come second quarter kung makakadikit o aalago na ba tuluyan ang Team Naga sa larong ito. Ayun, sa tingin ko, hindi pa aalagwa dahil nag-regroup ngayon ang Team Magarao at meron silang bagong na ipinasok sa loob, itong si Taugan. Yes, kanina, partner, si Taugan is kapatid ng yung sa Baaw, I guess. Nasa jeans sila, yung high flying acts na pinapakita nila. Ayan na, Villaflor against passes to Aymar. And Lim na called for a traveling violation on that particular play. And the possession will go to Team Magarao. Sa Magarao, nandyan si Gonzales, Remulyo, Antiga. From Baon and si Taugan. And the part of Naga naman, si Sabayo, Tiburcio, Lim, Sablaon, and Villaflor. With 10 seconds remaining sa kanilang shot clock, Gonzales for 3. No good. Rebound by Josh Villaflor. Outlets to Lim. Lim against Villaflor. Ayan na si Lim with the lefty layup. No good. Kaso nahuli. Merong foul. May foul na tawag kay Remulla over Aymar Sabayo. So, natawagan ng malaking mama ng Magarao ng foul. Villaflor, corner 3. Makes the 3. Kaboom! Grabe, partner. Talaga gandang set play. Coach, partner, kung nakita mo. Grabe. Screens after screens. Tapos na open. Ayan na. Grabe yung hustle ng isang. Ayan na si Bang Sablaon. Siyempre, hindi na yan imimintis. That's an easy 2 for Bang Sablaon. Ayan na, may pressure defense pang ina-apply ang Team Naga over Team Magarao. They're putting a statement as early as now in the second quarter na hindi talaga kami patutupi. Tapos mind you, partner, Naga is still undefeated sa ating torneo. Tama. So talagang, kumbaga, it's a statement for Team Naga na despite they are up right now, pero hindi pa rin sila nagpapabaya and still 110%
sa loob. Ayan, as you take a look, si Tiburcio blocking the shot of Taugan. With 15 seconds remaining sa kanilang shot clock, bola mapupunta pa rin sa mga taga-Magaraw. At 30 na po ang score ng Naga. Samantalang ang Magaraw na hirap makascore. 10 points. So 20 points po ang Kalamangan. Yun na nga yung tanong ni partner kanina. May mangyayari bang pagkakaiba on the part of Magaraw or aalagwa na itong mga taga-Naga? Well, siguro sa quarter na to makikita natin yan. Madidetermine natin kung yun na nga. Yan na, Bang Sablaon. Kicks it out to Lim. Lim, lampas kay Aymar. Gandang play yun. High-low play on the part of Team Naga, partner. Kita mo naman, nag-collapse yung depensa sa ibabaw. Eh, nakita nila na talaga ang mismatch din on the part of Aymar Sabayo. Kaya yon. Ayan na, another steal. Maganda yung posisyon ni Aymar Sabayo. Another steal para sa Team Naga. And now they're lording it over. Talaga, partner, talagang dinidikdik na nila as early as second quarter. Talagang yung pressing defense ng Naga, grabe na. Binabagyo na po ngayon ang Magaraw with defense na ipinapakita ng mga taga-Naga. At yan, napakadali na nakaka-score itong mga naka-blue. Ayan na naman si Tiburcio. 36-10 ang score natin. 7 minutes and 20 seconds remaining sa ating second quarter. A 6-0 run on the part of Team Naga. Ayan na. Rombaon, stops and pops for EC2. Pasok yan. Walang depensa doon. That breaks the spell of Team Naga. Kumbaga, that much needed score on the part of Magaraw kasi lumulobo na at lumalamang na talaga na malaki ang Team Naga. Pagpasok nitong mga key players talaga ng Naga. At yun, Bang Sablaon hitting another 3-point shot for Team Naga. And then a steal. Tiburcio. Misses the shot. Yan na. So, grabe, partner. ayun. Yung pinapakita ang aggressive. Ceasefire, sabi ng Magaraw. Ayun. As we take a look at the highlights of what happened earlier. Ito yung magandang tira ni Mr. Rombaon. Longhair, si Rombaon. 38-12 po ang score. Lumulobo na nga ang, or 41 na pala, lumulobo na ang Kalamangan. Yes, Itong partner. I guess punta tayo sa century mark siguro. 100 plus to. Oo. If hindi mapigilan ng Team Naga when they're storing. And si Rombaon, stop and pop 3. Pintis, Taugan with the offensive rebound. Dimsut, Antigua with the fall away. Gandang tira yon ni Antigua. Over Tiburcio and Sabayo yun, partner. What a courage. Kumbaga, yun ang will para to score. Is to challenge those big guys. And yung tirang yan natin sa atin ng Hotel Venecia, partner. Tama. What a pass. Sabayo. Grabe. From Alexander Lim. Good pass on the part Good of Lim. play. Finding Aymar Sabayo. Ang maganda kasi kay Aymar Sabayo, talagang marunong siyang pumosisyon sa ilalim. Yes, Kaya partner. nakikita siya ng kanyang mga guardia. And Aymar, my partner, he can use both his left and right hand, partner. Ambidextrous, kumbaga. Yes, oo. Pagdating naman sa depensa, he's very aggressive blocking shot. Just like his partner na si Tiburcio, talaga nakailang sapal na. Oo. Ayan na si Remulla. Sabi ni Remulla, talagang kanina yung pa ako binububog sa loob. Might as well, dito na lang ako sa labas and take those jumpers. Didistansya ako ng konti. Okay na si Lim. Crossing the half-court line, gives the ball to Bang Sablaon. Bang Sablaon swings the ball to Lim. Asuwer, open for 3, penetrates. Attacking the defense. Fumbles the ball, nasapal ni Antigua. So we're almost losing the ball there. Yes, and At si Taugan crosses over. nadepensahan siya doon. Remulla misses the shot. Ayun na si Bang Sablaon. Flies. Scores for 2. Grabe, partner. Yung 3-guard lineup ng Naga ngayon. Working wonders for the team. And talagang ginagawa nila miserable ang buhay ng mga guards because pressure is applying. Tama. And then,
nakakapag-force ng turnover yung mga guards nila. That leads to a fast break. Fast break Kaya opportunities naman, for Naga. Medyo lumobo na. Ayan na si Remulla against Sabayo. Good defense. Good defense by the part of Aymar Sabayo. Sabay tama, partner. Maging narinig ka eh. Oo. Maging dito sa ilalim, talagang hirap ang mga taga Magarao. Yes, partner. Alam naman natin si Aymar talaga. Very a veteran player na yan. Kumbaga, patawa-tawa lang yan sa loob. Pero talagang iindahin mo yan pag nasa loob. Ayan na naman. What a lampas. Kaso na-intercept na ni Taugan. Taugan. Rumbaon. Nagmamadali. Hindi nakita ni Taugan. Taugan stops. And nakakuha ng foul kay Julius Tiburcio. Oo. Counted yon. And one for Taugan. Ayan, partner nga. Ayan. Yung high-flying act. Taugan talagang tingin mo, partner, talaga na-bump na siya dyan, pero nag-gather niya pa rin. And then yung sarili niya. chippy foul na binigay ni Tiburcio. Tiburcio. And misses the free throw. Ayan na si Sabayo. Binigay kay Sablaon. Kuha yan ni Sablaon. Sablaon, binubuli. Ayan na. Asuwer. What a fake, partner. Ayan na, Sabayo. Medium range. No good. Rebound by Julius Tiburcio. Tiburcio with a pass fake, misses the shot. Ayan na, nagagawa ng bola si Rombao na si Asuwer. Ang bola mapupunta para sa mga taga-Magarao. Malaking factor na tinayuan lang siya doon ni Remulyo. Nahirapan din doon si Tiburcio to find an easy way to shoot. Yes, partner, yan na si Arce umingi ng pick kay Taugan. Arce against Bang Sablaon. Hands it off to yan na si Remulla. What a cut, partner. Yun naman dapat ang bigs talaga. Tama. Dapat huwag ka lang mag-steady sa isang posisyon. You must find your open space para lang makapagtira ka. Ayan na. You must move away from the ball. Or without the ball, rather. Taugan. Hindi nakita si Arce na nauna. Ayan na si Alexander Lim. Binitbit, lumipad, lumiscore for 2. Grabe. Ganda ng bit-bit na layup yun. Ayan na, Arce with the corner 3 against Asuwer. Mentes nakuha ni Tiburcio. Bang Sablaon nagmamadali. Sablaon hands it off to Aymar with the lefty layup. Kaso Mentes. Ayan na, Arce gathers the ball. Ayan na with the exhibition dribble, pero sabi ni Aymar hindi lulusot sa akin yan. A turnover para sa Magarao that leads sa 2 points para sa Naga. Tinitrick niya doon si Sabayo. Yes, partner. Yun ang sinasabi ko. Very entertaining itong si Arce. Ayan na si Rombaon against sa Suwer. Ayan na si Gabrata. Laban kay Alexander Lim. Nakakuha ng foul. And mapupunta siya sa charity stripe. And will take 2 free throws. And we'll see kung maipapasok ito. Ani, sino to? Si Grabata. Yun. Nothing but net on the first attempt. Mula sa free throw line. And with 2 minutes and 56 seconds remaining. And second quarter. Naga is still up by a big margin. Ano yan si Taugan, stripped by Alexander Lim. And by the way, Naga is donning the blue jerseys. And yung Magarao naman, they are donning the white and green shorts. So, and again, for our late tuners, ako nga pala ulit si John Bachiller and kasama ko ang aking partner. Papa Morgan po at your service. And again, si Grabata against Slim. Yan na si Taugan against Madridano. Yan na, Grabata, short jumper. Mintis, Bang Sablaon collects the rebound. Outlets to Lim. Lim flies, scores for 2. Nandun yung chase down from Taugan pero hindi niya na inabot yung bola. Yes, partner, kita mo yung offensive rebound talaga. Once na control mo ang rebounds and give the ball to the guard, talagang tatakbo at tatakbo ang Team Naga. Ayan again, Bang Sablaon. Bang Sablaon attacking. Fakes. Drops it up to Jamil. Mintis ang tira. Pero may second outing pa. And pasok yun. And the second time around, sabi ni Jamil. Yes, partner. Kumbaga, Jamil Bulawan is enjoying the game right now because he is kita mo, partner, nagpe-press pa ang isang 6'4" guy na si Jamil Bulawan ay Arce, one of the decorated players ng ating tournament. Ayan na. Rumbaon. Gandang cut talaga. Yun naman, partner. Credit this guy, Remulyo,
for cutting despite his He needs to do more of those dito sa game na ito. yun na nga partner, sayang ang turnover. Para hindi masyadong lumobo yung Kalamangan. Although sa mga puntong ito, talagang lobong-lobo na po. Yes. They're leading by, Naga is leading by 33 points. Whopping 33-point lead on the part of Team Naga. But I guess this is just the first half. Adjustments will be made. Ayan na si Arce with the pass fake. Ganda And yung then, fake na yun. Ball fake na yun. yes, partner, ayan yung mga galawan ng panahon, partner. Tama. Fake sabay kaliwa. Oo. And layup. 2 points on the part of Arce. Asuwer, Lim, fake pass. Lim swings the ball to Bang Sablaon. Bang Sablaon for 3. Kaboom! Yeah. Unang 3-pointer yan, Ibang Sablaon sa game na ito. Yes, partner. Yun ang sinasabi ng ating courtside arena announcer na si Coach Shrew. Nakapagbuslo ng 3 points. Yan na si Taugan. Binawi with the high-flying layup. Ayan na si Jamil. Nag-iisa. Makakakita kaya tayo ng... and partner, meron tayong report galing sa ating magandang courtside reporter ni si Carmela. Carmela, magandang gabi sa'yo. Magandang gabi mga kasurog, and right now we are witnessing the matchup between Team Naga and Team Magarao, and as of the moment nangunguna ang kanilang opponent, which is the Team Naga. Ayon sa Team Magarao, nahihirapan talaga sila ngayon sa laro dahil kulang na kulang sila sa players, kaya hassle ang pag-execute ng kanilang play tonight. But willing naman daw sila na magdoble kayod at mas trabahuin pa ang pagpuntos para naman kahit papano ay makasabay sila sa Team Naga. Yan muna ang latest update dito sa courtside. Back to the panel. Yan, maraming salamat Ms. Carmela Hernandez. At timing naman yung end ng inyong report. End na din po ng ating first half dito po sa laban between Magarao and Naga. Na talaga namang alagwa na ang Kalamangan, 60-28. Yan po ang officials. Pero, we need to have a break muna, mga kasurog, and we will be back. Meron pang foul na itatawag. meron pang free throw, actually. Bago matapos ang ating first half, may natawagin ng foul ang Magaraw. And Wala. si Jamil Bulawan will... Wala lang time, actually. They're just giving the awarding this guy, Jamil Bulawan, those 2 free throws at naipasok niya po yun. So, karagdagan na score yun on the part of Team Naga as we close this first half action between Magarao and Naga. At ito na nga po yung ating official score, 62 for Naga and 28 naman for Magarao. Magbabalik po kami ni Wadi Jan Bachiller. Diyan lamang po kayo.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang kongresman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadapulan ang tabang digi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Back to the ball game tayo, mga kasurog. Partner dyan, ang tapatan ng Naga at ng Magarao dito po sa loob ng UNC Sports Palace in Naga City. Yours truly, Kapa Morgan and John Bachelier. At your service po hanggang matapos itong dalawa pang quarters na susunod, ano? I guess this will be an exciting 2 quarters, partner. And as you take a look, ang ating butihing mayor ng Naga City na si Mayor Nelson Ligacion. Magandang gabi po sa inyo, Mayor. Salamat sa panonood at suporta na binibigay sa Ako Bicol Cup, Camarines Sur. Talagang asikaso ni Joke. Yes, na. Si Mayor Ligacion at ang kanyang mga kasama. Probably his family. And siyempre, si Sir Bob De Vera na nanonood din. Sideline sa kasama si Mayor Nelson. Ayan na. Si Ai Arce, defended by Madridano. Walang napasahan doon si Ai Arce. So miscommunication on the part of Magarao as we start this third quarter. Same starting lineup. Same starting lineup pa rin for Team Naga. Si Villaflor, Aureliano, Bulawan, Asuwer, and Madridano. And medyo struggling sa 3-point line. Si Mon Aureliano missing his third try. Ayan na. Si Grabata challenging the defense of Madridano, scores for 2. And a good start on the part of Magarao. Yun dapat ang gawin nila, partner. Kumbaga fast pace. Kasi yun ang advantage nila. Yan na si Jamil. Oh my God. Again. over the high-flying Taogan. And grabe yung partner. Ginulat ako ni Jamil doon. And sabi for niya, sure. You're too small. Yes, for sure. Makakapasok siya doon sa ating top 10 plays of the week. Sigurado yan. For sure, partner. Yung in-your-face two-handed jam nitong si Jamil Bulawan. Yun na nga, partner. Ayan na, Villaflor, top of the key 3. And yes na yes yan. And yung tirang yun natin sa atin. Ng Hotel St. Elise. Ayan na, Ai Arce against defended by the much taller Madridano. Ayan na, Arce attacking. Fakes. Ayan na, muntik na naman makadukot to itong si Ai Arce. Aureliano with the easy 2. Sayang, partner. Good offense but hindi talaga na-convert ni Ai Arce. Ang kanya yan na. Grabe, si Antigua with the Euro and the 2 points. Grabe, partner, talaga. It's always fun to watch those types of players talaga. Very entertaining, kumbaga. Tama. And it's really exciting to watch those kind of antics, kumbaga. Yes, yan na si Taogan against Asuwer. Ayan na, Grabata challenge by Asuwer and commits a foul. Ayan na si Grabata will drop to the line for 2. And siyempre ang free throw na ito ay hatid sa inyo ni Congressman Saldeco at ng Ako Bicol Party List. Ayan, katabang nakasurog pa. At itong Ako Bicol Cup Camarines Sur ay presented to you by IMBC or Infinity Media Broadcasting Company para sa service po, rendering the services para po sa Ako Bicol Party List. Ayan na, Mon Aureliano gives the ball to Madridano. Madridano, corner 3. Misses the shot but Asuwer. Ayun na nga. Ball will go to Magarao as Ai Arce gives the ball to Taogan. Defended by Asuwer. Ayan na, Antigua. Rumbaon with a 2-point shot. Pasok yun. Pasok yung partner. Medyo na-deceive tayo ng net kasi all net talaga, partner. Walang tinamaan. So talagang 2 points on the part of Rumbaon. Ayan na, Jamil Bulawan, top of the key. Villaflor, medium range jumper. Misses the shot. Nakuha at natapik pa rin ni Josh Villaflor. Another try for 3. Misses the shot. Ai Arce collects the rebound. Ayan na. Ayan na. Sabay too small kay Jamil Bulawan. Alam naman natin these guys are friends naman. Outside the playing court. Magkakalaban lang sila sa loob ng court. Pero pag sa labas talaga, they are friends talaga. Ayan na. Ayan na yung sinasabi kong 1,000 fakes o million fakes na sinasabi namin ni Coach JP nung na-cover namin ito si Ai Arce. Talaga, it's very entertaining to watch this kind of players. Ayan ang sinasabi nating naglalaro na, playing pa. Yes, partner. Ayan na. Ayan na. Villaflor.
At merong foul na naitawag. Tinulak ni Grabata. For Grabata. And act of shooting yan, partner. So, Villaflor will go to the free throw line for 2 shots. And yan, 6 minutes and 55 seconds. More than 3 minutes na yung nakukonsume natin dito sa ating second half actually. 68-33. Lamang-dalamang po ang Naga. And 2 for 2 on the part of Josh Villaflor. And substitution, si Remolyo pumasok and si Importante pinasok din, pinalitan si Antiga and si Ai Arce. To complete the 5 of Naga is Suwer, Bulawan, Madridano, Aureliano, and Villaflor. And on the part of Magarao, si Grabata, Taugan, Remulla, Importante, and Rumbawan. Ayan na. Taugan misses the 3-point arc. Villaflor with a trailing Jamil Bulawan for 2. Yes, parang that's the State of Liberty layup nitong si Jamil Bulawan. Yes, partner. Yun na nga. Statue of Liberty, I should say. Mala Anthony Davis. Yun ang mga tira mga Dennis Schroeder na layup yun. Tama. Partner, speaking of LA Lakers, partner, batiin ko ang mga brothers ko from Albay basketball community. Yung mga Laker fans dyan, especially aking kaibigan na si Mamerto Rojas. Magandang gabi sa inyo. Ay, hanggang ngayon talagang nakangiti yun si Boss Mamerto. Ay, oo. Ayan na. Siyempre, at aking mga brothers sa Albay basketball community. And ayan na. Si Villaflor again sinks the 3. And Joshua Villaflor is taking over now sa third quarter. Providing those timely hits and timely baskets talaga. Ayan na si Taugan again. Attacking the defense of Madridano. Tinamaan sa ulo. And mapupunta siya sa free throw line. So foul on Madridano for Team Naga. And partner, kung napapansin mo si Taugan kasi very shifty din when he is attacking the basket talaga. He is using his body despite na medyo hindi siya bulky o medyo payat lang siya, pero talagang yung talon kasi ang talagang tinitingnan sa batang ito. Maganda yung leaping ability niya at saka meron siyang hang time moment. Yes, yung tinatawag na paperweight nga, talagang magagaan lang. Ayan na, Aswer with the no-look pass to Jamil Bulawan again for 2. Grabe, partner, yung trailing na 6'4" guy against a 5'7" or 5'8" guy na si Taugan. Talagang ayan na, si Garbata, ginugulo pa rin ni Villaflor, gives the ball to Remulyo with the pick kay Grabata. Remulyo against Bulawan with a give and go. Gandang pasa yun ni Remulyo, partner. Give and go, play. Baga, I always admire those guys, yung big guys, lalo especially yung big guys na yung marunong pumasa. Tama. Yun naman, partner, kasi yung basketball ngayon is evolving. Hindi naman lahat. Dati kasi, di ba, partner, pag bigs ka, sa loob ka lang, you cannot take those outside shots. Ngayon, hindi. May mga 6'4", 6'5" guys na talaga nagdadala na ng bola ngayon. Especially yung mga bigs kagaya ni Remulyo na kayang pumasa sa kanyang mga open teammates. Kasi ang nagiging role kadalasan ngayon ng mga bigs is nagiging decoy sila. Papasahan and then yun na nga, kailangan na meron kang court vision din at magaling ka pumasa dahil anytime yung nagbigay sa'yo ay go straight to the basket and you must be ready to give a pass. And a new guy from Magarao, number 1, si Kapitan Nathan. Ay, mali pala. Si Gonzales pala. Gonzales pala. Hindi pala. Akala ko si Kapitan Nathan yung pumasok. Hindi pala. Si Gonzales pala, a new guy from Magarao. And kamukha lang ni Cap Nathan yan. And yan na. Bulawan with the fake. What a pass kay Mon Aureliano. And the fake again. Ayan na si Taugan. Oh, that will count, I guess. Yes, that will count. Definitely. Yun ang patience na pinapakita ng Team Naga talaga despite si Jamil is open at the top of the key and pwede nilang itira yon. But still, nakita niya yung cutting Mon Aureliano. Using the back door. Yes, kumbaga partner, that goes to show how disciplined and how yung gelling ng Team Naga is very evident on the part of that play. Ayan na si Gonzales, ginugulo ni Mon Aureliano. Gonzales attacking the defense of Naga with a fake pass. Ayan na, Aswer, nagmamadali, Aswer
nakakuha ng foul kay Importante and will troop to the line for 2. Yes. Grabe, partner. Kita mo yung aggressiveness ni Asuer. Oo. Talagang pinauna na nga niya yung bola. Yes, para, partner. alam mo yung mga ganong klaseng play na pinapauna yung bola para mas mamotivate ka to run faster than you could. Pero partner, parang hindi ko na kaya yung mga ganong gawin. Baka pag nauna yung pasa, gumulong na ako. And then, ayan na. Baka mauna ka sa bola dahil Yes. sa mas gumugulong ka sa Ayan kanya. na. Ayan na si Remulla. Boxing out, Jamil Bulawan. Pero Aurelia, Asuer making the free throw shot. Ayan na si Cantalejo, ginugulo ni Asuer. Villaflor gives the ball to Mon Aureliano for the EC2, a product of Ateneo Dinaga University and also a product of Daraga National High School Defenders. Itong si Aureliano. Yes, partner. Ayan na si Taugan, Kaya pala fakes. medyo familiar sa akin ang mukha ng batang yan. Yes, yan na. Taugan, fakes, rebound ni Mon Aureliano. Aureliano attacking the defense of Gonzales. Ayan na Aureliano again for 2. Grabe, partner. Kung napapansin mo, as early as third quarter ang umaatake para sa Team Naga si Villaflor. And now naman, Si Asuer and Aureliano. Grabe talaga yung depth at lalim ng bench ng Team Naga. Tama. And nayu-utilize lahat yan Yes. dito sa particular game na ito. Yes, ayan na. Aureliano, outlets to Asuer to Ayan Jamil na! Bulawan. Medyo nabitin doon si Jamil Bulawan for a slam dunk, but that's a baby dunk. I consider that one. 85-36. Lamang po ng 49 points itong Naga. Masasabi nating home team dahil We are playing in we are playing here in the heart of Naga City. Heart of Naga City dito sa University or UNC Sports Palace. And again, kasama niyo po si Kapa Morgan with Wadi, John Bachelier. As we take a look at the bench of actually the team of Magarao right now. Magarao, despite the lead sa kanila ng Naga, I can see those faces na they're still smiling, enjoying the game. Yes, Yun naman dapat ang attitude, talaga. Tama. And talagang makikita mo pa rin na desidido sila na maglaro. Yes, partner. Pag ayun na paulit-ulit kong sinasabi, it's an honor and privilege to be part of the team na i-represent na kanilang mga city and municipality, of course. Ayan, still doing their best na kahit papano lumaban sa larong ito against the powerhouse team Naga City. Yes, tama. Ayan na si Villaflor. Asuer nangunguna. Asuer with the back pass kay Tiburcio, kaso naagaw ni Gonzales. Mala Jason Williams na pasa yes, yun. Tama ka, partner. Ayan na. Ayun na nga si Gonzales na itulak. Si Aymar. Siguro those watching na mga millennials, hindi na kilala masyado si Jason Williams, ano? Yes, pero, partner, tama. Sa atin, alam ko, napanood mo pa yung Jason Williams na. Ay, oo, partner, tama. The white chocolate. Grabe yan, partner. Kumbaga, isa sa mga... Iba yung mga very exciting yung mga passes na ginagawa. Yes, partner, tama. The white chocolate and then yung mga kasabayan niya na sina Chris Webber. Oo. Ganon. I think parang lately lang pumunta dito sa Pilipinas. Yes, pumunta. Jason Williams. Oo, pumunta. Sana naman magkaroon tayo ng chance na makita yung mga ganong players. Oo, dito sa lugar natin, dito sa Bicol Region. Oo. Ayan na si Asuer. Yun na, wala ng depensa. In and out dribble against Taugan. Gandang galaw, kaso mintis yan. Taugan with the kalawit rebound. Taugan flies. Kaso, hinarangan at nakakuha ng foul kay Mon Aureliano. Oo, nandun din yung katawan na nakatalikod. Malaking katawan ni Tiburcio, kaya yon bumangga siya doon. Yes. And he was stopped driving to the basket. But right now, nobody can stop him from the free throw line dahil wala nang didepensa dyan sa kanya. This is his chance na makapuntos. And ayan na si Taugan. Calmly sinks the first one. And partner, kumbaga, ito mo partner, yung kakasabi natin, yung naging good size crowd din dito sa UNC Sports Palace. Because siguro Naga City is playing in the heart of Naga City. So talagang yung mga Naga City people supporting their team against Team Magarao.
And with the presence of Yes. their Mayor Nelson Yes. Legacion. Oo, kumbaga sino ba naman ang hindi gaganahan kung ang yung butihing mayor ay nanonood and to cheer you para sa ayan na Tiburcio. Akala ko yun na nga partner, yan na si Aymar to the rescue sa kanyang partner na si Julius Tiburcio. Akala ko partner, isasalpak na ni Julius Sasalpak kanina. ni Tiburcio. Oh, yan na si Taugan. With exactly 2 minutes remaining in Dito the third sa- quarter. Tama. The score is 36-85 in favor of Naga City. Yan na again, Asuwer giving Coach Nuki quality minutes talaga, grabe. Ayan na, Aureliano swings the ball to Villaflor with a no-look pass kay Tiburcio. Tiburcio was fouled by... Importante. Oo. It's going to be importante. Hindi pa official, pero ayan na yung referee signaling na number 12 nga yung natawagan ng foul. O Yes. nag-commit ng foul. And That's Julius important. Tiburcio will makes his first free throw and yan na. And same result. 2 for 2 na part of Julius Tiburcio. Ayan na si Taugan. Taugan One-on-one facing against Aymar Aymar Sabayo. Gonzalez, top of the key 3. Challenge by Villaflor. Misses the shot. Ayan na, nakuha pa rin ang bola ni Asuwer. Asuwer crossing over. Asuwer kicks it out to Villaflor. Attacking. Villaflor with the hesitation in the floater for 2. Yes, lucky drop for Villaflor. Na Arce with the fake. Arce again with a million fakes. Wala, pero nakuha ni Antiga. Sa partner, hindi na nakaka-bait ng peke as ito si Arce because he is anticipated ng Team Naga. Once he attack the basket, he will draw a fake and take a shot. Scouted na din, kumbaga, yung kanyang Ayan na si tira, Cantalejo. yung style. Arce for 3. Misses the shot. Ayan na naman ang do-it-all guy ng Team Naga na si Arce. Arce, kinukulit ni Gonzalez. Gives the ball to Villaflor. Sapa lang nakuha kay Arce. Ayan na si Gonzalez. Gonzalez drops it up to Taugan. Gonzalez with a fall away too. Yeah, it's a fall away from Gonzalez. Ayan na Aymar trying his luck sa 3 points. Pasok yan. If you want 3, give it to me, sabi niya. Kaya ayan na, Cantalejos for 3. Misses the shot with 20 seconds remaining in the first quarter. I guess this will be the last shot on the part of Team Naga, and those 3 points hatid sa atin ng Highlands Legazpi. And ayan na si Asuwer, 10 seconds remaining sa game clock. Ayan na si Sabayo attacking, lobs it up to Julius Tiburcio. Misses the shot, ayan na Tiburcio with the left hand. Taking it the second time around. At yan, nagtatapos po ang ating third quarter action. In just a short while, babalik po tayo for the fourth quarter. Last and final quarter for this game. 96-39 na po. And we take a look at the highlights now of the previous quarter. And that one. Yan na partner. Oh, yung Ang jam ni sinasabi. Jamil Bulawan. That's a baby dunk. Ayan na si Josh Villaflor. As early as third quarter talagang inatake niya yung attacking defense ng mga guards. And then after the attacking of Joshua Villaflor, andyan naman yung Asuwer na do-it-all guy. And then yun na nga, pagpasok ni Mon Aureliano, yung mga fast breaks. Yun na nga. And ayan na again yung trailing Jamil Bulawan. And ito na, mag-uumpisa na po ang panghuling yugto ng ating laban. The fourth and final quarter, partner. Dito na. Kumbaga, tingnan natin kung may bababa pa ng mga taga-Magaraw ang lamang ng Team Naga or patuloy na mananalasa. Ayan na, ang At mga... kung ito, masasabi ko na it's going to be Naga's game. Pero ano pa ba yung mga exciting mga eksena ang makikita natin dito sa game na to? Yan ang mga aabangan natin. Ayan na, Villaflor again. Corner 3, misses the shot. Aymar with the fake. Alexander Lim lobs it up to Julius Tiburcio. Operating inside for 2. Yon.
Talagang iba yung merong power sa ilalim. Yes, tama Meron ka, kang partner. size, meron kang height. Yes, tama ka, partner. Ayan, tingnan natin. Cross court, Rumbawon. Challenge by Alexander Lim. Misses the shot. Rebound ni Josh Villaflor pero nakuha ni Aymar Sabayo. Outlets to Bang Sablaon. Bang against Rumbawon. Bang. Sidestep. Misses the shot. Tiburcio collects the rebound. Yan na Aymar. Top of the key 3. Alexander Lim for 3. Misses the shot. Ayan na. Tiburcio again with a pass fake. Misses the shot by rebound di Antigua. Di nahulog yung tirang yun ni Tiburcio. Yan na nga. Rumbawon to Remulyo. Attacking. Scores for 2. Hinayaan na lang yun Alexander Lim. Dahil di hamak na mas malaki sa kanya si Remulyo. And Lim gives it up to Bang Sablaon, attacking. Drops it up to Julius Tiburcio. Pero nakuha ni Ai Arce. Outlets to Cantalejos. Pumping for 2. Yes, that's a great move. Electrifying move mula kay Cantalejo. And Villaflor, top of the key, gives the ball to Alexander Lim. Swings the ball to Bang Sablaon against Cantaleo. Bang. Medium range jumper for 2. That's good. And partner, very easy ang offense pagdating sa Naga City. And that one was brought to you by Hotel St. Elise. 8 minutes now or 7:56 remaining sa ating ball game. Malas naman itong si Remulyo. Tinamaan siya ng bola, di ba? I Yes. thought it was Remulyo's last. Ayan, so ayun na nga, mapupunta sa mga taga-Naga ang bola. Yes, yan na si Alexander Lim crossing the half-court line. Gives the ball to Bang Sablaon. Humingi ng pick, yan na. Villaflor. Julius Tiburcio with the fake. Yan na Villaflor. Corner 3. Misses the shot. Rebound sana ni Tiburcio but nabitawan. The ball will go to Magaraw. 143 ang score natin. With 57. 57 big points ang lamang ng Naga. Talagang napaka nung margin ng lead. Ayan na ulit. Sablaon misses the 3-point shot. Ayan na Ai Arce. Arce against Alexander Lim. Arce with the fake in the float. Wala. Ayan na. Talagang maalat si Ai Arce. Ayan na. Villaflor. Aymar open for 3 again. Misses the shot. Ayan na si Bang Sablaon with offensive rebound and for 2. Maganda yung ginawa na yun ni Sablaon against Remulyo. Alam niyang kung didirekta niyang hawakan yung bola ay malamang makawala sa kanya. Kaya kumbaga tinip niya muna at kinuha niya ng maayos. And a partner, Tiburcio again with the defensive rebound. Tiburcio. Diretso. Oo. Sino ba naman ang sasalubong doon, partner? A big 6'2", 6'3" guy trailing the fast break. And punong-puno ng muscle ang katawan. Yes, partner. Kumbaga kumakain ng bakal sa gym ko. Oo. Yan na nga, partner. Di ba dati yung katawan mo ganyan din? Ay, partner, kumakain din tayo ng pansit canton tsaka itlog. After the game, yun naman daw ang sikreto talaga, partner. Yung pansit canton at itlog. Chili mansi, yun ang nakakapagpalakas maglaro sa mga basketball players. Mga 3 years ago, ganyan din yung mga muscle mo sa arm mo Oo, partner talaga. Ano lang talaga. Nasama lang ako sa mga kaibigan ko. Kaya, magaling mga kaibigan na samahan mo. Batiin ko na rin. Pero yung mga kaibigan ko ngayon, yung mga constituents ko sa Kawit East Washington Drive sa Legazpi City, magandang gabi sa inyo. Especially kay Michael Jacob. Magandang hapon sa iyo. Good evening po. Good evening. Ano yan na, si Remulyo. Remulyo making the free throw. The free throw. Alexander Lim. Ayan na. Madrilano missing the corner 3. Remulyo again collects the rebound. Hinaharas ng mga naka-blue. Ayan na si Remulyo. Decided na to bring the ball half court. Kaso yun na nga sinasabi natin na hindi talaga. Ayan na. Asuwer. Stops and pops.
for the easy two. Mintis yan. Ayan na si Tiburcio again. Misses again. And Remolyo collects the rebound. Gives it up to Cantalejo. Gives the ball to Rumbawon. Antiga. Swings the ball to Arce against Madridano. Arce for 3. Air ball. Lim. Forward to Madridano. Madridano with a power move over Antiga. Bumangga si Antiga, kaya matatawagan siya ngayon ng foul ng referee. Yes, partner. Grabe, this guy is talaga, yung leaping ability ni Madridano, hindi mo rin matatawaran, partner. Tama. Siguro mga nasa 6 flat din itong si Madridano. Sobra, partner. Sobra pa. Sobra. 6'1", ano? Halos hindi. Sobra, partner. Talaga? Kasi medyo kahit niya si Julius Tiburcio na is listed 6'2", 6'3". So talagang this kid is young talaga. Talagang he has a bright future ahead sa basketball. Hindi lang dito sa Kamsur, pero siyempre sa ating Salbay. Meron siyang chance. Kahit sa ibang mga lugar, malay mo, kunin rin siya as a hugot player, di ba? Yes, partner. Ng ibang mga lugar dito sa Pilipinas. And napakagandang scouting event din itong Ako Bicol Cup. Yes, partner. Talaga para dito. Doon sa mga national leagues. Tama pero who knows, baka maging national league tayo, partner. Yes, partner. And then speaking of national league, panay chat sa akin, aking kaibigan na naglalaro sa Manila, na si Sino? Jonathan Tikboil del Rosario. Ano daw sabi? Naglalaro siya doon. Batiin ko daw siya, kulit ng kulit. And then ayusin mo yung Tagalog mo dyan, partner, ha? And good luck sa mga games. And sana hindi ka makalimot sa pinanggalingan mo. Nina Dennis. And yan na. We are back sa ating ball game with Garbata. Gives the ball to Taugan. Gonzales. Gonzales gives high post para kay Remolyo. Attacking Julius Tiburcio. Kaso, mukhang tatawagan ng blocking foul itong si Tiburcio. At yun na nga. Yes, partner, substitution. Ayan na, si Jamil Bulawan, inserted by Coach Nuki. And well-deserved rest on the part of Julius Tiburcio. Talagang muscling his way. Always. Nasa loob. Always, tama ka. Always muscling his way when he is inside the court. Ayan na si Jamil. Nakapasok pa lang, big rebound na for Jamil. Makakakita pa kaya tayo ng slam dunk sa kanya sa last 4:29 seconds or 4 minutes and 29 seconds ang ating ball game. Well, huwag kayong kukurap, huwag kayong aalis. Tapusin nyo ang larong ito. Asuwer, Bang Sablaon, corner 3. Misses the shot, rebound by Jamil Bulawan. Drop pass to Bang Sablaon for 2, but misses the shot. Marunong pumasa tong talagang si Bulawan. Yes, partner. Kumbaga, luxury of the big man talagang. He knows how to find his open teammates. Tama. Especially pag nasa post siya talaga. Kasi alam mo naman, 6'4", 6'5" guy yan. Talagang tanaw niya lahat ng mga players. Overlooking. Parang Highlands. Highlands Legazpi. Parang Highlands Legazpi, overlooking. Yung mga lugar sa Albay. Ayan naman, partner. Atid sa iyo, Kira, ng Misibis Bay, partner. Sana makapunta tayo dyan ulit, partner. Ay, hindi imposible yan, partner. Para masuot ko yung aking swimming trunks pag ako'y nag-swimming. Pero iwas ka muna sa napaka consistent na pag-enjoy ng Pansit Canton. Para nang sa ganun medyo babagay tayo. Ako din. And with 3 minutes and 30 seconds remaining in the fourth and final quarter, lamang pa rin ang Naga with a whopping lead. 108-48. Grabe, partner. This is a statement game talaga for Team Naga. What a crossover by Alexander Lim. Ilista mo na sa top 10 plays of the week natin yan. Tama. Sir Iris. And turnover. Muntik na ipasa kay Coach Nuki. Nitaugan ang bola. And the ball will go to Naga City. So it's going to be Naga's ball. Yan, partner. Lumabas na pala sa court si Arce. Nakita ko giving instructions to his players talaga. Kasi alam mo, partner, si Arce meron tong basketball camp. Meron siyang tama. And that is that is the luxury of being a veteran. Kumbaga, talagang kita ko giving instructions to his teammates. Pagdating sa lugar nila dito sa Magaraw, talagang authority siya. Yes, when it he's comes a legend. to basketball. Pero sabi ni Alexander Lim, we are playing now in Naga City. So talagang ayan,
That 3 points yatid sa atin ng Highlands Legazpi. So magandang gabi sa inyo dyan, just in case may mga nakatambay ngayon dyan sa Highlands Legazpi. And Ay. watching right now, itong coverage natin ng Day 25 ng Ako Bicol Cup. Speaking of Camarines Sur. partner Highlands, partner, natikman mo na ba yung stall doon ni RG Garbin? Ay, Yung talaga? Sizzling House doon, meron doon. Si Ay, Boss parang, RG, Boss RG, magandang gabi. Parang naiintriga ako niyan. Sige nga, mapasyalan nga yan one of these days. Yes, batiin ko na rin ang aking kaibigan na alam kong nanonood na si Andrew Gonzales. Magandang gabi sa iyo, Sir Andrew. Alam kong nanonood ka pero secret lang. Miss na Secret kita. lang. Pakita ka na. Andrew Gonzales, salamat sa panonood. Ayan na, si Cantaleos with a reverse shot. Wala. Rebound ni Madridano. Asuer. And as we enter our twilight zone, 2 minutes. And 2 minutes, rebound ni Gonzales. And, Gonzales now. stops and pops for 3. Napagandang tira yon. Partner, kumbaga. Stop and pop Lista from mo na. behind the arc. Ayan na, we're just waiting for the final. Jamil Bulawan over Gonzales and si Bang Sablaon Cats. Turnover si Rombaon. Ayan na, Cantaleos. Grabe yung speedsters ng Team Magarao with Oo. Rombaon, Cantaleos, and Gonzales talaga. Ayan na, Alexander Lim. Yun. Ayan na si Jamil. Sinubo na lang sa ring. And I guess, yun pa lang. It is a statement that during the first quarter talaga, talagang nag-dominate na si Jamil inside the boards. Tama. At nakikita natin dito na medyo gastado na rin yung kanyang mga legs. Kaya medyo hindi na ganoon ka... tingnan natin dito. Tingnan natin. Yun! Ayan, partner, talagang hindi pumayag si Jamil na makabuslo ng isang dunk. Oo, tama. And 2-13, our fans are watching live here. And syempre, yung mga nasa Facebook page natin, maraming salamat for tuning in. Less than a minute to go. Yes, yan na si Bang Sablaon. Adding to his stats. And misses the shot. Yan si Gonzales. Outlets to Cantalejo. Cantalejo with the easy 2. Bothered by Lim. And, Sabi naman niya, hindi mo pa ako pinagbigyan? and that says it all, partner, kung ano naging tempo ng laro. Oo. Medyo minalas ang Team Magarao. And kung ano naman ang minalas ng Magarao, yun naman ang kinaganda ng laro ng Team Naga. And ang kupunan ni Coach Nuki. Hindi sila masyadong nahirapan sa game na to. And Samantala yung Magarao hirap dahil isa rin sa mga reasons ay yun nga, kulang ang lineup nila. May mga players na wala dito ngayon. yes, and then, yun na. That, ladies and gentlemen, ends our board game with a score of 54-119. The winner is Team Naga. So, sa parte ng Naga, this is a statement na Yes. kami ang king when it comes sa distritong 3. District 3. Kumbaga, tama ka. This is a statement game for Naga entering the second round of our eliminations talaga na. Kumbaga, yung kumpiyansa at yung kumpiyansa talaga at yung moral ng mga team talaga malakas. Maging sa pagpasok sa second round ng elimination, meron silang bibit-bit na May bound sila. magandang standing at moral. Yes, alam naman natin, partner, come second round talaga pupukan. Best of the best. Kumbaga, top 2 teams of Top every 2 teams district of will every advance district. sa ating second round. Ilan ba yung papasok dyan? Siguro mga 16 teams, tama ba? I guess 10 pataas. 10 pataas. Hindi natin sure kung ilan, pero at least one thing's for sure, second round will be a battle talaga. Pupukan yan, sigurado yan. For the semis na yan. Quarters and semis, up to the finals, all the way to the finals. And kaya ang magkakabit ng magkano yung premyo natin dito dyan? Wala pa. Okay, so medyo Mapakadagdagan pa yan. Kaya, makakasarap pa. and we're waiting for Carmela to give us the best player of the ball game. Maraming candidates. Sobrang maraming candidates for best player of the ball game. Kasurog best player of the ball game. Kasi talaga all effort, team effort on the part of Naga City. Ayan, we have Sablaon, of course. Yan, si Jamil Bulawan is also a candidate. And si Julius Tiburcio. And marami. Kumbaga, Aswer din is one of the candidates. Do it all guy for Naga. Yes. And Pero
meron tayong talagang official na tatawaging Kasurog Player of the Game. Yes, siyempre na special mention din on the part of Magaraw, si Antiga and si Remulyo leading the charge for Team Magaraw. Oo. Alright, so just a few seconds or maybe a minute, makakasama na natin si Carmela Hernandez and the Kasurog Player of the Game. And so let us take this opportunity, Wadi dyan, pasalamatan yung ating mga viewers online. Maraming salamat sa inyo. And of course, yung mga pumunta rito sa loob ng UNC Sports Palace to watch the game live. Maraming thank you po sa inyong lahat. Yes, talagang maraming salamat for supporting Ako Bicol Cup Camarines Sur since day one up to now. Talaga maraming salamat talaga. Oo. And I guess for sure second round will be a battle of teams talagang eyeing for the championship. It will be more exciting than itong tinatapos natin na first round elimination. That's for sure. Yes. Dahil talagang na-screen na natin yung mga teams na maglalaban-laban for the semifinals or the quarterfinals. Kaya yun. Siyempre, pasalamatan natin yung mga nakakasama natin dito. Sina Coach Peter Barcelon, si Coach Ruru, Ruwen Asur, and Coach Nuki Sabio. Si Coach Mark. Si Mark. Madami pa. Si Coach JP. And yung kanina. Okay, ito na. Hindi namin napasalamatan sa susunod na lang. Okay, ito na si Miss Carmela Hernandez. So this is our time also, Coach Wadi Jan, to say bye-bye for now. Again, this is Kapa Morgan. Maraming salamat po. And ako po nga si John Bachiller. Maraming salamat din. Carmela, take it away. Kasama na natin ngayon ang Kasurug Player of the Game, walang iba kundi si Jamil Bulawan, garnering 22 points, 8 rebounds, 3 assists, and 1 steal. So Jamil, congratulations. And to your team, ano ba yung naging strategy nyo at naipanalo nyo ito? Tamang preparasyon sa laro. Yung game plan ni Coach, yun. So Jamil, ano ba yung naging motivation mo naman? At ganun yung ipinakita mong performance ngayon? Naging motivation ko yung mga teammates ko. Alright, that's it. Maraming salamat and once again, congratulations. On behalf of Representative Zaldico, Ako Bicol Portalist, Ako Bicol Tournament Commissioner Lloyd Rivera, Technical Head Christian Calleja, at ang mga kasama natin sa panel, Coach Mark, Coach John, and Coach Morgs, and Coach Pete. And this is your courtside reporter, Carmela Hernandez. Maraming salamat mga kasurog sa patuloy na pag-antabay dito sa Ako Bicol Cup Camarines Sur. And this is the end of our basketball matchup for tonight. At muli magkita-kita tayo para sa susunod na mga exciting games. Maraming salamat and good night.